Ayan, magandang araw mga kamandragat, at ito nga, nandito tayo ngayon sa bayan ng Nasugbu, Batangas. At ito, lumabas tayo dahil bibili tayo ng oil at nipad. Kasi nung bumiyahe kami dito ni Hana Dalagang Probinsyana ay wala kaming gamit. Ayun, nakakatakot kasi nakikipagsabayan kami sa mga sasakyan. Napakarami na pong sasakyan ngayon kasi open na yung mga bus. Dahil maluwag na nga tayo ngayon sa sa pandemya. Kaya ayun, sabi ko ay bibili ako para pag uwi namin ay may magamit kami pa uwi. So ayun, bibili na muna tayo ng oil para ipa-change oil natin itong motor ni Hana Dalagang Probinsyana bago tayo umuwi. So ayun, let's go. Punta tayo ng motor trade. Hanapin natin ang motor trade ng Nasugbu. Ay, sarado pa. Ay, bukas na. Motor trade Nasugbu. Sarado pa po. Ayan, maghahanap muna tayo ng ng mabibilhan ng nipad. Kasi sarado pang motor trade, oh. Ayun mga kamandragat, titingin tayo dito ng nipad sa gearlab.ph. So let's go. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa ano nga pong gear.ph gearlab.ph. So ayun, Nasugbu branch po ito. Nakakita tayo ng isang nipad. Kailangan po natin dalawa. So ayun, may kinontak yata si ate na baka may makunan pang isa. So tingin ko magandang klase na po ito. Kasi yung nasa labas parang malutong. Ito po maganda, malambot siya. Ayan, habang tayo ay naghahanap ng isa pang nipad, na padaan tayo sa Mercury Drug para bumili ng gamot ni Hana Dalagang Probinsyana kasi nga po siya ay inuubo. So ayun, bibili muna tayo ng gamot. Ayan, at ito nga, nakakuha tayo dito sa pharmacy ng Betix Segundo Lagumpi. Bayadan na natin para tayo makapaghanap na ng nipad. Ayun mga kamandragat, at nandito nga tayo ngayon sa sa motor trade Nasugbu, Batangas. At dito tayo bibili ng ng langis para gamitin dito sa motor ni Hana Dalagang Probinsyana. At ayun, kukondisyon natin ito dahil bukas ay babiyahin na tayo papuntang Bicol. So ayun, pasok tayo sa loob dahil tanghali na. Pupunta pa tayo kay mekanikong pobre, makinistang pobre pa yun. Doon tayo magpapa change oil. Ayun, kaya tayo dito yata nabili ng motor sa Idol. Yan, yes. Sir, good morning. May po kayo? May oil po kayo para sa Honda? Honda Click? Yes sir. Pabili ako. Oil sir sa Oil? engine oil sa akin oil. Engine oil lang, engine oil. Hindi pa muna. Bago pa lang kasi. Ano sir? Wala kayong Honda? Ito po talaga ang kailangan namin. Magbabayad tayo ng oil dito. Nakarating tayo ng Nasugbu motor trade. Saba dito lang. Bali in use yung mabibili natin ngayon na oil. Ayan nga, nakabili na tayo ng oil. At tayo ay didiretso na pa uwi dahil dadalhin na natin to kay makinistang pobre para ma-change oil na yung motor na ito. Ayan, para ang ating motor ay kondisyon bago umuwi. So ayan, dito tayo ng Barangay Bukana. A few moments later. Ayan mga kamandragat, nandito na nga tayo sa tinutuloyan namin sa Bukana.
Ito, yung pinamili natin. Prutas ni Hana, nipad. Ano ba yan? Ito, nabili tayo ng para sa ubo. Tapos yung pang change oil sa motor. At ayan, parang hindi pa tayo makakauwi kasi dadali namin si Hana Dalagang Probinsyana sa ospital. Dahil lagnat na naman siya. Papatingnan na natin sa doktor para masigurado kung ano talaga nararamdaman niya. Ayan, tamlay na naman siya. Natin doon kung magpapasting. Pag hindi magpasting, pakainin natin si Hana doon. O, doon na lang. Ano yung pagkain? Balik mo na sa inyo. Hindi ka muna kakain. Nauubo ko si Hana Dalagang Probinsyana. Kasama rin ba kayo doon? Dadalhin na po siya ng ospital para po makasigurado tayo kung ano nararamdaman niya kasi mainit na naman po siya. Nagkasakit si Hana. Ayan, at salamat dito sa mga taga dito kasi ayan, Sige na, babay ko. Ingat ka man dyan. kubala sila sa pag-iintindi kay Hana. Dahil nga sila, dalawang Rona kasama sa ospital sila yung magdadala. Di ba marunong si ano, si... Tapos si Ate Jinky syempre hindi mawawala kasi siya ang ate. Iwan na lang kami dito. Tawag ba yan? Gaano kami dun? Ayan ang towel, yung kulay blue. Gusto ko niya kasama. Towel na lang. Sama ako? Hana. Sige, tara. Samahan mo na ko yan. Hindi siya komportable. Ano? Tayo sakal. Tara na, let's go na. Tricycle. Dapat timong na lang, pero may na lang sige. Yung pwede rin. Ano na lang natin, gasolina. Tayo sa... Oo, kasi papalipat-lipat. O, dali mo dito ang resulta. Sino bang may tricycle dyan? Si Canoli doon. Ay, may sasakyan si Canoli. Yan, sabi ni Canoli. O, yun na lang. Sige, kay ano na lang, kay Canoli na lang daw. Ha? Nasaan na si ano? Nakalis na. Kay Canoli na lang daw. Kakasya ba doon tayo? Hindi, mamotor ako. Malapit lang naman eh. Yan, salamat kay Canoli Vlog kasi Message ko na. Nag-aantay yan eh. inoffer niya yung sasakyan niya para sakyan na Hana Dalagang Probinsyana papuntang ospital. Ay ito, okay naman po siya. Huwag po kayong mag-alala dahil siguraduhin lang po natin kasi nagsinat na naman siya ngayong umaga. Ayan o. Tara na. Ganito na lang ako. Si Canoli. Sinabi ko na. Ganito na lang susutin ko. Oh. Mag-short pa ako. Short na lang. Okay na yan, huwag ka na magpalit. Ako nga hindi pa naligo, 2 araw na. Pajama. Ayan, may nakahain na pong O kaya alis na isda ba? dito sa amin. Pero baka kunan kasi ng dugo si Hana. Doon tayo magantay na Ang lang. tawag doon, fasting ba yun? Oo, fasting. Mamaya na lang siya kakain. Kung pwede namang pakainin siya, doon na lang kami kakain siguro. Sige, sige.